natin. Takasan tayo ni Salting Gabi. Kinakailangan natin kalugarin ang buong kagubatan. Mahanap lang siya. Pero bago natin gawin yun, kailangan natin ng mga bagong armas. Ano pang hinihintay natin? Go! Tao po. Oh, andito na pala kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay. Tuloy kayo. Oh, maupo na muna kayo. Itatanong lang po sana namin kung dumating na yung order namin na sa Lazada na armas. Oo, yung nakaraang taon pa. Nakapugaw na nga. Ito, walang labis, walang kulang. Mo, kailangan natin magdagdag ng tauhan. Ang bahala dun. Uordin ulit tayo sa Lazada. Asa na kaya yung umorder sa atin? Nandiyan lang yun. Hahanapin natin. Ano order natin? Yan na yata sila oh. Kanino ba ang pinadala ng Lazada? Ano na nga? Salamat. Magandang araw. Magandang araw sa inyo. Magandang araw din sa inyo. Okay, team. Ang mission natin ay hulihin ng buhay si Salting Gabi. Paano kung lumaban? Patayin! Hanggat maaari, ulihin ang buhay.
Kernel, ano na kayang nangyari sa transaksyon ni Boss Aldi? Kinakabahan nga ako. Parang may hindi magandang nangyari. Tim, baka sa itin na anak natin. Oo nga. Ano kayang nangyari kay boss? Oh, boss! Oh, boss, bakit ngayon ka lang? Bulilyaso lakab! Nakahuli pa si Mark! Dala pa ang bihag! Boss! Kalaban! Andito na! Sila ito! Tayo naman! Boss! Ako na bahala dito! Tumakbo na kayo! Sniper! Target locked. Bigyan! Sumuko na kayo! Wala na kayong tatakbuhan! Alam kong wala na kayong bala! Tayo! Taas yung mga baril nyo! Dahan-dahan! Ibaba nyo ang mga baril nyo! Ibaba! Ibaba!
Taas ang kamay!